For more video, please subscribe and click the bell button. Thank you. Hello guys, si Jerby Gomez na naman to sa DIY and Anything. So wala lang my vlog. Bago ako magsimulang trabaho, yung na-post kong welding machine na binili ko, magdi-DIY ako kasi doon sa gate ko. So ako na lang gagawa kasi nung pinakokontrata ko, aabutin yata ng 10 to 12,000. Chine ko yung materials, baka abutin lang ako ng 10 din, pero akin yung tools. So doon sa 10, akin yung tools. Doon sa ikokode ko, sila yung gagawa sa kanilang materials. Wala akong tools, so sabi ko, bibili lang ako ng tools. Pero i-share ko lang yung mga tools na nabili ko para at least yung iba, pag bibili din ng tools, magkaroon lang din ng idea. So, dahil nga tapos na rin ako sa Tiles Co, hindi ko na rin naipakita sa inyo yung binili kong, hindi tayo sponsored ha, feedback lang tayo, o diba, KYK, 800 watts na grinder, yan, 800 watts grinder, kasi binili ko siya sa All Home. So, aminado, gusto kong bumili sa online kasi gusto ko na naman supportahan yung mga online seller natin, kaso minsan may nakikita akong feedback sa online seller na ayaw makipag-meet up sa bahay. Kasi ako pupunta ako sa bahay lalo na pag malapit. Gusto nila sa isang lugar lang. Ayun. Alam nyo na ibig sabihin. So, sa isang lugar lang, meron ako nakita nga. O kaya COD, ang inaalala ko kasi, paano ibabalik? Hindi gaya pag bumili ka sa mga, liba, Lazada, Shopee, o whatsoever. Pag may problema, pwede kang mag, mag-write comment, diba? Pero pag sa tao lang, nakipag-meet up ka sa isang lugar o pinadeliver sa'yo, halimbawa may problema yung unit, paano mo tatawagan? Yun na isang problema din sa mga online seller. Tapos, pag kinect mo yung kanilang profile picture, wala man lang sila nilalagay na tungkol doon sa inibenta nilang item. So, doon, syempre, kahit pa paano, supportado ko mga online seller, pero pag wala kang sa profile picture mo ng item na binibenta mo, it means tinatago, parang nagtatago ka lang o whatsoever. Dapat, proud ka dun sa mga ginagawa mo, hindi yung magpe-page ka sa group lang, mag-page ka din, mag-post ka din sa sarili mong Facebook. Hindi yung magpo-post ka lang sa mga group. So nakita ko, kada titingnan ko, wala silang post sa sarili nilang FB or sa kanila. At diba gaya ko, may page na ako, may FB pa ako. So nakapost. So si KYK, 800 watts, nagtanong ako na online, so 1,000 to 1,300 depende sa wattage. Si Ingo nga 1,900. So nabili ko siya 1,800 to be exact. 800 watts. O advantage kasi sa akin, isa dahil nga sabi ko sa inyo, pag bibili tayo ng appliances, i-consider natin yung warranty at saan natin siya dadalhin. Yun yung pinakamano kung halimbawa nasira, saan mo siya dadalhin? Eh kung sa online seller ka at wala siyang Facebook page or wala siyang FB na pinopost doon sa appliances na binibenta niya, parang mahirap siyang paniwalaan. Hindi ko yun, hindi naman lahat, ewan ko lang. Kasi ako bilang kung seller ako, magpapost ako sa sarili kong FB. Kasi marami rin naman ang kaibigan. So si KYK, nagamit ko sa tiles. Base naman sa pag-aano namin, hindi siya umiinit ng ganun. Tumatagal siya. At nasabi ko nga, sa advantage, All Home, dito lang sa kanto ko, yung All Home. So sa kanto lang. So wala akong naging problema. Masira, dali ko lang. Aminado at marunong naman tayo mag-repair. So bahala na. Pero KYK, 800 watts. Model niya is KG8304. So okay naman siya. Wala akong masabi. Nagamit ko na siya guys, bukas na nga yan. Di ba, nag-tiles nga ako ng mga nakaraan. Yung vlog ko na nag-tiles kami. So ayan. Nalinis na yan eh. Nilinis ko na kaso, hindi na matanggal yun ako. 800 watts. Wala rin siyang ingay tsaka vibration base sa experience ko. Kasi iba ma-vibrate eh. Meron ako nakita online nga. Tapos dun sa mga Chinese, di ba yung mga DIY o kaya 167, DIY store hardware, parang ganon, 167. So meron sila, kaso 7 days replacement, wala na warranty. So hindi ako sumugal. Ang presyo niya, 1.5 to 1.9 nga eh. So parehas lang din, China. China bean din naman to, kaso syempre kahit pa paano, doon ka na sa tindahan. Yun ay isa advantage pag sa tindahan ka bumili. So wala siyang vibration, gagamitin ko din siya today dahil mag-welding ako, kaya ako siya kinuha kasi hiniram ng tito ko to eh. Hiniram ko muna ulit. So ayan na siya. Tapos, syempre yung kagabing pinost ko, eto, hindi ko alam kung ano. Bumili lang ako, sabi nila, auto darkening sa pag-welding.
Kaya ako rin siya binili sa pag-grinder, di ba? May plastic din siya. So, yung sa grinder, kita mo, may isa lang pala ako. Sa pag-grind, pwede siya. Oh. Pwede pag mag-grinding ka, at least, natatanggal to, itong bisor. Ano pa tawag dito sa bison na to? Basta natatanggal siya ito sa likod. Oh. Dito mo lang i-click. Sandali ah. Alam mo naman tayo, medyo mahigpit lang. Ayan. Oh, natatanggal yung visor niya. Tapos clear na siya, di ba? Ito yung visor niya sa loob. Clear na siya. So, pag pwede ka din mag-welding. Tapos, pwede rin sa pag nag-grinder ka. So, safety. Kaya ito yung binili ko. Either na meron, alam kong libre doon sa loob. Papakita ko na lang mamaya. Tapos, ito yung sinasabi nilang auto-darkening. Ewan ko din kung paano naging auto-darkening to. So, tatry natin yan mamaya. Filter lens ang tawag sa kanya. So, pero may nag-comment sa akin sa ano, sabi nila, okay naman daw. O, so, susubukan natin mamaya. Mag-welding tayo. First time ko mag-welding ng welding talaga. Kasi ang welding ko lang yung... Maganda naman siya kasi nasisikipan siya sa likod. Ito, yung pinaka-holder niya sa ulo. Pwede mong pasikipin na base sa ano mo. O, yan. Ganyan siya, di ba? O. So, nabili ko siya online, Lazada. Maniwala ka at sa hindi, 400. Yung iba, 700, 800, 1,000 eh. At saka, sabi natin, may 2,000 pa nga eh. So, 900 lang. Pero, syempre, sa 400, I think, pwede na. Sa 400. And Lazada. Thank you, Lazada. Kung sino man yung nabilang ko. O, ito. Protector na rin sa grinder. Yun yung advantage. Kaya ako siya binili. Double purpose siya. Hindi lang siya sa welding. Pwede rin siya sa grinder. Pero malinaw siya kahit sabi mo nagaganyan ka. Sabi mo sa grinder. Kasi nga tatanggalin mo to eh. Tapos eto, green. Naninag naman kita. Kahit pag nag-grinder ka din, kung ano ba mag-ano ka lang. Pero syempre, pag magla-lining ka, medyo mahirap. Unless, ito tatanggalin mo talaga. Yung cover na to. Magaskas na nga eh. Tapos, ayun, may plastic siya. Tatanggalin ko lang. So, dito na tayo. Natuwa lang ako sa kanya. O, tapos, yung ating welding machine. Sayang, di ko na-vlog si ate. Kakamadali ko. Pauwi na ako. So, online, 300 ampere. 3,000 to up. So, nakuha ko ito. 2,700. Meron 2,000 to, meron 200 ampere. Nasa 2,1. So, kaya ako bumiyahe. Kasi may online nga. Kinausap ko din yung bibilang ko dapat sa ano. Sabi ko, meet up kami. Sabi niya, sa bahay na lang niya. O sa office nila. Ayaw niya, gusto niya sa mall lang. Eh, naano ko nga. Kasi hindi mo rin ma-testing. Ano, baka pagsira, mahirapan ka din. So, pumunta ako na Maynila na isang araw. Kasi eksakto may pinuntahan din ako eh. Na pick up ng mga item. Para dadalhin ko pabalik na Africa. In 8 days, babalik na ako. So, pagpunta ko, pumili nga ako. Tapos, nagtanong-tanong ako sa mga tindahan. 3,000, 3,200. Oh. Same brand, 300. Tapos, sabi ko nga, sige ate, 2,800 yung bigay niya. Ah, pasensya na kayo doon sa ano kung wala tayo holder na ito. Yamata, ano ako, sabi nila Japan quality, pero China made. Kasi ako ng bala. Okay lang dahil yan. Kaya subukan ko na rin yan bago sa kanila ako magdagdag. Eh since kay ate, marami siyang bala. Madali lang ha guys. Ang gulo-gulo. Ang gulo-gulo talaga na rin. Okay. Mag-aang lang siya. Kasama at saka yung martillo. Okay. Tingnan natin siya mamaya. Yun. Tapos, bibili nga ako sa kanya ng grinder yan. Yung bala. Kasi para pang linis. So, ito yung isa. Pero madilim. Sobrang dilim. Ayan. Pwede na. Para ba ito?
baka pwede siya ilagay dun sa ano. Subukan ko siya ilagay dun. Pero kasi auto darkening yan, susubukan natin din. Tara na. So may kasama siyang pantanggal na ano, tsaka yung pantiktik. So ito, ang sabi sa akin ni ate, ayan. Shing! Ah, diba? Sabi sa akin ni ate, na nagtitinda, di ba positive-negative yan? Positive-negative. Pero itong model na to daw, pwedeng pagbaligta rin. Susugal ko ba? Hindi ko rin alam. Pero sabi niya, pwede pagbaligta rin. So, ewan ko. Ito yung sinasabi sa inyo po sa akin. Ito yung kasama. Kompleto naman siya. Ayan. So, sabi ko sa inyo, hindi tayo welder. Sa buong buhay ko, hindi pa ako nag-welding. So, sandali. Kasi nakalagay naman, naka-indicate saan yung negative. So, ito yung negative. Mamaya, ite-testing natin. Pero kumano na ito, tinesting ni ate. Ito yung sa welding rod. So, clip. Ganun na siya. So, maluwag siya. Ewan ko kung gano'n talaga. Design nila ha. Hindi siya di cross-cast. Para lang siya naka... Ganun lang. Ito. Maluwag. Ewan ko sa kabila. Maluwag talaga eh. Yung siguro yung design niya. O, yan. Bahala na siya. Ito. Saan ba ito? Hindi ko alam ito eh. Saan ito, guys? Hindi ko rin alam. Bo, hindi rin naman siya dito. Bahala siya sa buhay niya. Tapos, yung isa. Oh, ito na yung sa ground. Maluwag talaga. Oh, so. Ayan, ground. Welding. Okay? Oh, ayan. Ito ang kanyang positive. Wala din naman nakasulat. So, pero dito sa body, tingnan natin kung may nakasulat. Kasi di ba positive, negative siya. So, minsan, kung ano ka, wala siya guys. Walang nakasulat na positive. Oh, ayan, oh, wala. Di ba? Wala siya. So, kung hindi ka sanay, isa sa magiging problema mo. Kung hindi ka sanay. So, pero, ito naman siya, dahil naka-indicate naman dito sa kanya, ayan, diba, kita niya naman, ito yung clipper, yung pang-ground, ito yung welding. So, ikakabit natin. Pero, ang sabi ni ate, pwede daw magkabalik pa to. Basta yung cable is pang Yamata rin. Pwede, eh, pero, hindi ko isusugal. Okay? Ano pang, ano niya, maximum DC, minimum, o ayan, control, makita eh. Yun lang din naman. O, DC ito. Yan, diba? O, wala. So, mamaya, testing natin. Sasaksak ko. May extension din naman ako dyan. Kaso, baba yata yung extension ko. Kasi makapal ko. Makapal nga. Baka bumigay yung extension ko. Ilan bang ano nito? Ampere. 300 amp. Pero dahil nga inverter siya, 48 ampere by 34 ampere, 300, yung model niya, MMA 300. So, siguro naman, pwede ito sa extension ko. Sandali. Ano ba extension ko? So, ako pa lang yung extension ko. Ayan. Pero syempre, iba extension niya kasi. Diba? So, baka umutang na extension. Pero hindi naman gadare-darecho yung ano ko. Bahala na si Batman. So, sa ngayon, paiilawin lang natin. So, tabit na natin doon. So, dadalhin ko sa labas. Tingnan natin kung marunong ako mag-welding. Okay, balik tayo. So, ayan guys. May kita nyo. 100 siya. Pero hanggang 306. So, susubukan natin kung kaya niya hanggang mag-welding. Kaso yung bakal ko kasi is kinakalawang na. Ayan. Kinakalawang na siya. Ano tayo ng bakal mamaya? Pero meron akong bakal naman siya. Ayun, sandali. Ayun, mamatay. So, wala akong... Thank you.
So, subok ulit tayo. Para sa akin masyadong malakas yung 300, so mag-250 tayo. 250. So, pwede na ako sa 200 to 250. Kasi kung mapapansin nyo, nalakas siya, oh. Nabubutas niya. Diba? So, tapos kanina pala, yung dito, pag maluwag kasi tinanggal ko yan. Oh, diba ganon? Tapos, kasi kanina nakaganon lang eh. Pwede mo pala isagad. O, oh, yan. Pihitin mo ng todo para hindi umano. So, at least, na-experience natin. O ngayon, kaya na siya, pa-spot-spot. So, kaya siya mag-welding. Ngayon, ang problema ko kung kakayanin ng extension. So, yung auto-darkening din, guys. Maganda siya para sa akin. Ah, maganda siya. Kasi, nakakaano siya. So, lagi ko sa 200. Kasi magtatansya ako mamaya. So, sa akin, okay siyang auto darkening. Maganda. Oh, hindi siya nabubutas. Okay siya. So, nakita nyo, pagka 200 hindi siya masyadong butas, so magto 200 lang ako. Okay guys, oh, so dun sa welding machine natin, okay siya at 200 below gagamitin ko para at least bumaba din, itatansyahin ko na lang. Ngayon, dahil nga extension ko, susubukan ko rin muna to. Alam ko naman maliit to, pero susubukan ko kasi hindi naman continuous yung magiging welding natin, tsaka ibababa ko below 200 kasi nga napansin ko masyadong malakas. Maganda yung pagkaka inverter welding na, kasi nga nung sinikipan ko, gumanda yung kapit kanina, nung unang testing ko hindi eh. Pagkatapos eto nga, yung sabi ko nga sa inyo, maganda siya, hindi na tayo yung gaya nung nakasanay na nag-welding na ganyan tapos gano'n, diba? So, maganda siya sa halagang 450, mare-recommend ko bili kayo sa Lazada auto darkening welding machine shield pala auto darkening face shield, o pwede rin siya pang grinder kasi natatanggal yung nasa loob, so pag mag-grind din ito, 2-in-1 siya, kaya ako binili. Ang purpose ko talaga nito nung binili ko siya is pang ano lang, pang welding lang talaga. Eh tapos nung naano ko pwede siya sa grinder, sabi ko nung habang tinitingnan ko sa Lazada, pwede pala siya sa grinder kasi support na rin siya eh. Diba? Pag mag-grind ka, malaking bagay, oh. Siya na rin yung magiging support ang mag-welding. Tsaka hindi siya yung gaya nga nung isa bang ano, diba? Tanggal balik, oh. Tapos dahil yung strap niya sa likod, ikaw na lang bahala. Just. So, sa ngayon, feedback, okay din siya sa welding machine. Satisfied din ako at tsaka doon sa grinder. So, I hope sana magustuhan nyo itong video na to. Is at least nagkakaroon tayo ng feedback. Hindi po to sponsor, ha? So, sariling bili ko lang. Sabi ko nga sa inyo, mag-DIY ako. Susubukan ko. So, yung i-welding ko, ipapakita ko na lang, magpapaniseparate ako ng video. So, thank you guys. Sana nagustuhan nyo. Pero doon sa mga nag-welding, recommend ko siya. Ako, hindi ako welder, pero satisfied ako. Kasi sa nakikita ko. Pero pagka welding ko din, malalaman nyo pa yung iba kong feedback doon sa ating mga tools. Kasi lahat yung gagamitin ko sa paggagawa natin ng aking garage na bubong yung binagyo nung nakita nyo sa video kong post. Okay, thank you guys. Maraming salamat. Supportahan niyo po pa ang mga susunod na video. Thank you.